I'm the contractor and the founder and CEO of Onyx Global Construction. Start talaga siya in 2018. Mostly for fit-out, interior design. Lumaki lang siya ng mga 2023 from the government projects and then residentials. Sa mga residential, mostly talagang ginagawa dito mga modern, contemporary, tropical, pero halos lahat talaga gusto ng mga clients modern. So kahit 15 years hindi siya nagbabago. Kumbaga hindi mo na siya kailangan ulitin, ipa-renovate. Meron na tayong Cavite, meron na tayong Bulacan, Pampanga. As of now, meron kami ng Negros Oriental na client naman. Nakilala ko siya sa attorney ko. And then kinuha ko yung mga requirements na gusto niya sa magiging present house niya. Talagang contemporary talaga yung nakikita kong element na gusto niya, and then also modern. Unang plano dito talaga is 2-story, and then gusto daw nila medyo kahit pa paano marami daw sila kasing gamit. So nag-adjust pa ako ng isang floor, so naging 3 floors siya. And then ang nakita namin na nagiging problem ni client kasi dito is parking. Then gumawa kami ng paraan dito na magkaroon kami ng underground, ng basement. Hindi kami aware na kami pa lang pala yung gagawa ng basement dito sa enclave. Marami kaming kinonsider dito sa kanya, and then lahat ng mga gusto nila, pina-approve namin, okay na. Medyo naging challenge sa amin dito siguro as yung underground kasi mostly sa underground kasi kinoconsider yung soil, air. Unang-una, alam natin dito sa Pampanga na sand ang lupa dito. So, nung nakita namin dito yung soil analysis kasi dito, nasa 12 meters pa yung tubig at yung hard strata nun, yung pinakamatibay na lupa na pwede namin pagkapitan. Pero 6 meters lang kasi doon na kami gumamit ng gravel bit. Architect Christian Rapoleros ng Onyx Construction. First of all, ang design po natin is modern and contemporary, which is more on linings. May feature din po siya na wall claddings, interior and exterior, meron din po tayo, and stone claddings. Ano po tayo, quartz po tayo yung ginagamit natin sa mga interior. More on natural stone. Yes, nag-incorporate din po kami ng mga features galing from Korea po. So, yung lot area po natin is, yung total niya is 200 square meter. Then, ang kabuuan po nating floor area from basement to 3rd floor, umabot po siya ng 472 square meter. For rooms, sama po yung masters, yung guest room, kids room, maid's room. I'm Engineer Trisha Ann Rivera, site engineer dito sa Enclave site. Client natin, mas preferred niya yung mga smart lock, gano'n. Sa structural naman, gumamit kami ng I-beams. Hindi kami typical reinforced concrete. Mas mabilis namin natapos yung structural phase ng bahay. Time frame kasi namin dito is 11 months and 8 days. 9 months lang natapos na namin siya. Kinonsider din na mabilis talaga kasi ang una talagang priority dito, yung mabuo talaga yung underground. I'm Dan Joseph Tan, media and executive assistant of Sir Nelson. Facebook po would be Onyx Global Construction, and also you're gonna see also the other designs that we have and other projects that we have as well, from here to Dasmariñas, Cavite, and even Calamba. Groundbreaking na po namin last week dun sa Calamba Laguna. They can import to us yung mga questions po sila. Anything na construction related from design and build. So, from scratch to finish, saka po namin yun. Sa lahat ng mga clients po natin, try po natin ang aming services, ang Onyx Global Construction. Kami po mostly talaga lahat ng mga ginagawa po namin na binubuhos namin dito lahat ng mga fashion at saka po yung love namin sa paggawa ng aming residential house. Ayan po. Thank you so much po.